Isa-celebrate namin ngayon yung araw na first anniversary ng aming tindahan, mga idol. So 1 year anniversary ng aming tindahan. So magsa-celebrate kami. Alright, so rides tayo papunta sa bayan. Yan, para makita nyo yung mga stock namin nandito. Meron pa dun sa likod. Yan. So ito na yung aming tindahan, mga idol, no? Palahan nyo yun, nagsimula kami sa 5,000 lang talaga na puhunan. Andyan sa taas, kung gusto na makita, ganyan lang karami yung unang mga paninda namin. Yo, good morning mga idol. Alright, rides na naman tayo. So kahapon pala galing tayo sa Alaminos, no? So Anda to Bulinaw, tapos Bulinaw to Alaminos. Grabing rides yun. So naka 118 kilometers pala tayo kahapon. Pero may natira pa sa gasolina natin, mga idol. Ayan, may natira pa. Kunti. So pupunta pala tayo ng bayan ngayon dahil bibili tayo ng pang pansit o pang pansit canton, dahil isa-celebrate namin ngayon yung araw na first anniversary ng aming tindahan, mga idol. So 1 taon na itong tindahan namin at nakita nyo naman yung progress ng aming tindahan, mga idol. So nagsimula ang aming tindahan sa 5,000 na puhunan lamang. Pero ngayon makita nyo naman, napakarami ng nakasabit, mga paninda. Tapos marami pa sa loob, may mga kung ano-ano, may mga bumpers, mga ganyan. Parang one stop shop na siya, mga idol, no? At siyempre marami pa kaming stock sa loob. Yan, para makita nyo yung mga stock namin nandito. Meron pa dun sa likod. Yan. So ito na yung aming tindahan, mga idol, no? So 1 year anniversary ng aming tindahan. So magsa-celebrate kami. Alright, so rides tayo papunta sa bayan. Gagamitin ulit natin si red na pula. Alright, so update tayo mamaya, mga idol, na sa daan para makaalis na rin tayo. Alright. Alright, mga idol, so on the way na tayo papunta sa bayan. Kumusta naman kayong lahat, mga idol? So update na muna tayo sa ating YouTube channel. So mayroon na po siyang 2,622. So maraming salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, sana i-supportahan nyo sana ang aking YouTube channel. Paki-subscribe naman po. At huwag pong kalimutan i-click ang notification bell para updated po kayo lagi sa mga bagong video na ilalabas natin kagaya na to. Alright. Grabe yung biyahe natin kahapon, mga idol, no? So naka 118 kilometers tayo. Ang layo lang biyahe natin kahapon. Daig pa natin yung pumunta ng Anda to Sampaguan, Pangasinan. Okay. So ibig sabihin, kayang-kaya pa talaga ng motor natin yung long ride. Hindi pa siya, anong tawag doon, hindi pa siya talaga naluluma. Kahit na 13 years na siya, pero kinakaya pa rin na yung long ride, mga idol. Pero yun na yun, 118 kilometers.
Pero nag full tank tayo. So ang gas consumption pala natin kahapon paano yan? 188 yung gas natin kahapon. Balikan na yun mga idol ha. So naka 28mm na carb pa rin tayo. So medyo matipid din sa gas yung 28mm na carb. Alright. So nagulat niya ako kasi hindi ko akalain na matipid pa. Ang akala ko kasi makalas o makasaya na sa gas. Pero okay pa naman. Hindi pa naman siya ganun ka-aksaya sa gas mga idol. So 118 divided by 3 liters mahigit. So parang ang isang litro ay pumapatak ng 37 kilometers. 37 equivalent to 38, ganun na. 38 kilometers per liter. Naka-open carb tayo mga idol, no? Pero yun nga lang, kailangan na natin magpalit ng spark plug. Papalitan din natin ang spark plug itong si red na pula. Alright. Pero ngayon ay focus na muna tayo dahil first anniversary ng aming tindahan. So sabi ni Mrs. magluto raw kami para naman may celebrate namin yung anniversary ng tindahan namin mga idol. Magluluto lang siguro tayo ng pansit. Tapos nagtaka na siguro natin ng manok. Alright. So ito pala yung natira doon sa gasolina natin. May 2 bars pa. Alright, so bago ko pala makalimutan, shout out muna pala sa lahat ng mga tumatangkilik sa aming munting tindahan mga idol. So yun nga lang, hindi tayo natuloy na maghakot ng paninda na gamit si Raptor na pula kasi nga yun, inorderan pa natin ng bulong. So buti na lang nakapag-order tayo ng bulong sa may Guanson. Original yun mga idol. Aantayin na muna natin na dumating yung gulong. Tapos pag naikabit na yung gulong, una mismo pupunta tayo ng Alaminos para magamit din ulit natin si Raptor na pula. Nasiraan yata si Manong. Ay patay, natanggal yung kadena. Pero siyempre kayang-kaya na yan ni Manong. Alright. So ito lang kwento ko mga idol, no? Kasi dati
tigti 10 pesos lang yung hinahakot namin na mga paninda namin. 10 pesos bawat items. Tapos hanggang sa lumaki ng lumaki. Tapos ngayon nakakabili na kami ng per box mga idol. So talagang nakikita namin yung pag-grow ng aming tindahan. Dahil may piso mga idol, hindi namin kinagalaw yung laman ng tindahan namin. Yung puhunan hindi namin kinagastos. Kasi syempre pinapaikot lang namin yung laman ng tindahan mga idol, no? So ganun kasi yung management namin sa tindahan. Hanggat maaari talaga hindi kami kumukuha ng paninda. Pero minsan kumukuha naman kami pero binabayaran namin mga idol, no? Paano? Kunwari yung isang sardinas, binabayaran namin yun. Kung magkano yung presyo dun sa tindahan namin, yun din ang binabayad namin. Hindi yung binabalik lang yung puhunan. Talagang binabayaran namin. O tingnan nyo nga, sariling tindahan namin pero pinagbibilhan din namin kung magkano yung presyo talaga. So ganun yung ginagawa namin mga idol. So sa mga gusto magtindahan, ganun lang gawin nyo para mag-grow yung tindahan nyo. Kahit anong negosyo naman mga idol, no? Kung anong tawag doon, kung gagalawin mo yung puhunan, talagang wala, malulugi ka talaga. Malahan nyo yun, nagsimula kami sa 5,000 lang talaga na puhunan. Andyan sa taas, kung gusto na makita, ganyan lang karami yung unang mga paninda namin. Alright mga idol, no? So dito na tayo sa may bayan. So unang pupuntahan natin dito sa may Joy. So may bibilhin lang tayo saglit. Try natin, baka sakaling mayroon dito. Alright. So may pinapabili kasi si Mrs. Dito naman muna tayo bibili bago tayo pumunta sa palengke. May gilid natin. Alright. Alright mga idol, no? So nakabili pala tayo. Tapos bibili na lang tayo dito ng frozen muna. Tapos ng frozen bibili na rin tayo ng marikado ng pansit. Pagkatapos na iuwi na rin tayo mga idol, no? Alright. Ang ganda niyan mga idol, no? Ang ganda naman nun. Ganito pala, napakahirap pala talaga na wala si Raptor na pula. Pag ganun na may bibilihin ka na maramihan, hindi mo may karga. Kaya napakalaking tulong talaga ni Raptor na pula mga idol. Kaso yun nga lang, naka-breakdown siya ngayon. So, hindi naman siya pwedeng ibiyahe. Gawa nga nung lumabas na yung fly sa gulong. Kaya talagang gamit na gamit ngayon itong si Red na pula. So, napansin nyo siguro mga idol, no? Raptor na pula, tapos Red na pula. Hindi ba parang may apelyido?
Kasi mahilig talaga ako sa mga motor na kulay pula. At pati si Mrs. gustong gusto niya rin yung mga kulay na mga sasakyan na kulay pula, mga idol. Ayun, sabi ni Juan, sabi ni Silly, yung bisita namin, sabi niya, ba't hindi mo lagyan ng apelyido, Raptor na pula. Kaya yun, naging pula yung mga apelyido nila. Pero itong si Red talaga, magmula nung nabili namin, si Mrs. na yun ang pangalan dito, Red talaga. Red talaga yung pangalan niya magmula noon. Oh no. Si Mio kasi mga idol, hindi siya pula. Bali, binili kasi siya ni Mrs. para lang may mapapraktisan siya kasi gusto niyang matutong magmotor. Yung nga lang hindi niya masyadong maharap ang magmotor gawa ka nung sobrang busy talaga sa tindahan. Hindi naman pwedeng iwanan. Hindi mo naman pwedeng isarado gawa ka nung pag nagsarado ko lang isang araw, napakalaki ng sales na mawawala sa amin. Kaya minsan napapansin nyo, solo ride lang ako pag lumakad. Si Mrs. yung naiiwan sa tindahan para lang tuloy-tuloy yung pagtitinda namin. Pero tignan nyo naman mga idol, no, yung grow ng tindahan namin from 5,000. So magkano na ba yung puhunan na ngayon na palago namin? So parang natansya ko lang, parang nasa mahigit na 100 na yung puhunan nun mga idol. So karon na karami yung pinanghahakot namin na budget pag ganun na pumunta kami sa CSI. Kaya nakakabili na kami mga idol ng mga, anong tawag doon? Mga per box na mga paninda namin. Kasi nga, hindi namin kasi talaga ginagalaw yung laman ng tindahan namin mga idol, no? Kasi pag tinitignan mo naman kasi yung laman ng tindahan mo, parang alam mo yung parang nakakasawa din yung kunwari diba, pag nasa ibang tindahan ka, natatakam ka sa mga laman ng ibang tindahan. Pero pag sariling tindahan mo, alam mo yung parang nananawak ka. Kasi yun na lang lagi yung nakikita mo. Pero thank God naman kasi ano tawag doon, hindi na kami pinabayaan sa tinayo naming negosyo ni Mrs. Kaya sobrang blessed kami talaga na nakapagtayo ng tindahan namin. Alright. Ay, may dagdag ko nga lang pala mga idol, no? Kaya hindi na rin pala ako bumalik sa ibang bansa. So baka nung siyempre nagtayo na lang kami ng negosyo ni Mrs. Ano nga, nagtindahan kami. Nakakasurvive pa naman kahit pa paano. Dinadagdagan na lang ng sipag. Kahit na minsan puyat, kailangan talaga, kahit pagod, kailangan bumangon sa umaga para lang makapagtinda. Anong oras na rin kami natutulog ni Mrs. Minsan alas 11, alas 12. Tapos sigising pa kami ng alas 6. O diba? Pero worth it naman lahat ng mga pagod namin ni Mrs. dahil sa
anong tawag dito, dahil sa paglago ng tindahan namin. Napakasaya na makita na malago na yung tindahan namin mga idol, pero kulang pa kasi balak pa namin mag-expand limited ng tindahan. Soon matutupad yan, wala lang sa taas, no? Alright mga idol, no? So nandito na rin tayo sa bahay. Alright, realize thanks God, safe and sound tayo. At nakaabang na sa atin si Clarence. Alright. So dito na siguro matatapos tong vlog natin mga idol. So ingat pa tayong lahat and God bless po. Drive safe and keng keng.